Welcome back sa aking channel. So, ito na tayo ulit. Dito tayo sa ating nakagisnan. Ito yung umaga, itong Starbucks. So, tuwala ako sa booking natin. First time nangyari na isang merchant, itong Starbucks, na dalawa yung customer. Ibig sabihin, nag-batch order. So, ang delivery nito is isang Imus at sa isang Lancaster. Oh, morning bro. Morning. Shoutout sa tropa natin. Pero okay lang, sama kita. Okay lang ba sama kita? Nagbablog ako eh. Shoutout kayo sa gumawa ng order natin. Balik ka mamaya. Alam mo, nag-shopping tayo sa Starbucks. Ang daming item. Ito ang daming runner ngayon. Daming mga runner. Yan sir. Mimi. Kayo po yan sir. Hello. Pacheck ako bro, paalis ako dito. Ito sir. Thank you po. Sir, pwede dumaan? Ako pa yun sir. Ha? Ikot talaga sa kabila? Nakasarado rin. Okay, ito na tayo mga master. SS10, ibig sabihin yan Somerset 10. Yan, ibig tayo ng pangalan natin. Ito yung sama? Okay, welcome to Somerset 10. Atin, napakalayang traffic location. Ay, morning ma'am. Ma'am Mutya. Kayo po yung ma'am. Salamat.